Yo, what's up mga kayong? Ayun, gandang hapon mga kayong. Panibagong araw at saka panibagong vlog mga kayong. Ayun, nandito tayo sa bahay mga kayong. Ayun, at sila nanay at saka yung pamangkin ko nasa sila likod sila naglilinis. Kaya tara puntahan natin mga kayong. Bahay namin, likod ng kubita, masuka, Si nanay yung masuka. pinaglilinis ko si nanay mga kayong para ano, para may ginagawa naman siya. Kasi marami, ipahanap dito malaki. Ano. Ito. Yan guys! Tsaka yung mga kayong doon banda doon, puro ano yun, gabi. At sa Ilocano ay aba. Yung ginagawa diyan, ginagawang pagkain ng ano baboy, ginagawang ano binugbog. Binugbog, hindi ibig sabihin ng binugbog ano yung sinuntok-suntok. Yung binugbog yung niluluto. Niluluto. Yan, salita rin si nanay. Hindi magparaspas ng magparaspas. Oh, yan, si nanay. Inuutosan ko siya mga kayong para maglinis dyan. Tsaka yung isang, Tamad yan. yan, sila nanay. Ginagawa niyan guys! Tsaka yung isa yun, pinakukuha ko ng ano sa luyot. Para may ginagawa din. Walang ginagawa din yung isang yan. Kain tulog lang. Kaya inuutosan ko sila mag ano. Mas tamad siya, mas tamad! Lagi na lang kasi ako yung inuutosan, kaya ako naman yung nag-uutos. Si nanay oh. Tapos na siya. Nandito tayo sa likod mga kayong. Dito sa may siyar, ang baho. Ang anag. Nagsusungaw yung ano niya. You know? Kinukuha na yung pamangkin ko yung mga saluyot mga kayong yung pwede pa, kasi baka mamaya bukas ano daw to, tatabasin na to daw ito. Ewan ko kung mamaya. Yan o. Maraming saluyot yan mga kayong dun pa. Yan o. May mga ano pa doon. Mga parya na ligaw. Parya bakir. May rambutan dito na tumubo mga kayong. O yan o. Marami akong rambutan na tanim mga kayong. Kaya ililipat ko yan mamaya. Ano? Nakita! Maganda na yung ano niya, tubo niya. Oh. Ililipat ko yan ma'am. Pati dyan oh, dyan, pakilinis dyan. Banda dyan. Pati Anak ko guys. Pala ko tusin. Naray pa niya. ito, linisin dito, banda. Yan. Para na may ginagawa kayo dyan. Yun mga kayong, nandito tayo sa bayo. Nagpapahinga. Ako ipagod na nagturo-turo sa kanila kung ano yung lilinisan nila. Yung sinasabi ko lang yun sa kanila mga kayong, biro-biro lang yun. Yun mga kayong, hanggang dito na lang, at ako'y mamaya mag-iigib ng panligo. Yun mga kayong, hanggang dito na lang. Salamat, bye bye, I love you, God bless.